Guys, at nakita ko nga po pala yung aking mga tanim na kamote mga kasarap ay malago na naman. Kaya naman for today's video po ay tayo po ay magluluto dito ng ulam for this morning at pero tayo itong nilagang kamote, no? Talbos ng kamote dito sa kawali na lang natin nilagay yan mga kasarap. Pagkatapos yan mga kasarap, siyempre naggisa tayo ng bagoong, nilagyan natin ng bawang at sibuyas lamang yan mga kasarap. Siyempre may itlog din tayo yan, no, na pinirito mga kasarap, at yan solve na tayo sa ating umagahan mga kasarap. At masarap nga po pala yung bagoong yan mga kasarap. Tinipid-tipid ko talaga yan dahil wala daw doon na ubos na daw yung mga bagoong doon sa binibilhan ko mga kasarap. At yun lamang mga kasarap, at magandang umaga po sa inyong lahat mga kasarap. At ready na po itong ating pagkain mga kasarap. At kain po tayo mga sarap, and thanks for watching!